Yung angkan namin ay pinanganak siguro para serbihan ng isang mayamang pamilya dito sa Antique. Yung bawat panganay sa bawat pamilya ng angkan namin ay nagtatrabaho sa nasabing pamilyang ito. Ako po si Gregorio. Goyo na lang ang itawag niyo sa akin. Pinangalan ako sa ating magiting na bayani na si Goyo. Yung boss pa ni tatayang pumili ng ipapangalan sa akin noon. Itong karanasan kong ito ay nangyari sa asyenda ng nasabing pamilya na siniserbihan ng pamilya namin. Taong 1989, ako at si Lolo ay mayroong tungkulin na alagaan ng mga manok at baboy. Yung ibang mga tauhan naman ng boss namin ay may tungkulin na pangalagaan ng kanyang tubuhan at ilang mga pananim na gulay. Medyo magaan lang ang trabaho namin ni Lolo. Magpapakain lang kami ng mga manok at baboy. Minsan, naghahabulan sa baboy kung mayroong makakalabas sa kanilang tambayan. May dugo kaming Ilonggo kasi si Lola ko noon ay Ilonggo. Lumaki siya sa Iloilo. Ang kwentong ito ay karanasan namin ni Lolo sa mga aswang. Noong pinasok nila ang asyenda, sisimulan ko ang kwento. Isang hapon, sabi ni Lolo sa akin, "Apo, maya-maya, pakainin mo ang baboy ah. Sumasakit na yung likod ko. Yung tatay mo kasi medyo tamad, kung kaya't doon siya nagtrabaho sa bayan. Ayaw niyang maglingkod kay boss." Sagot ko naman, "Eh Lolo, baka ayaw lang niya ng mga gawain dito kasi medyo nakakapagod talaga." Sagot ni Lolo, "Hindi apo. Noon kasi, pinagalitan siya ng boss natin dito. Kasing edad ko lang kasi ang boss natin. Bata pa noon yung tatay mo. At yun, simula noon, hindi na nagpakita dito yung tatay mo." Noong mga panahong ito, alam nyo, uso din ang nakawan sa baryo namin. Kaliwat kanan ang balita noon na may mga nawawalang manok na pansabong at manok na karaniwan lang. Papasok kasi ang panahon ng tag-init noon, kaya doon nagsisimula ang nakawan. Kami ng lolo ko at ng ilan sa mga tauhan ni boss ay alerto pagdating sa ganitong bagay. Armado din si lolo at hindi magdadalawang isip na barilin ang sinumang pumasok sa asyenda ng boss namin. Trespassing na kasi ang tawag doon, lalo na kapag may balak na masama. Sa loob ng asyenda, mayroon kaming kubo ni Lolo na pinatayo ng boss namin. Doon kami natutulog araw-araw at paminsan-minsan umuwi din kami sa bahay namin. Kasi malapit lang naman ang asyenda sa bahay namin. Nung natapos na akong magpakain ng mga baboy, sabi ng lolo sa akin, "Apo, magpahinga ka na at magluluto ako ng ulam natin mamaya." Sagot ko, "Ano ang ulam, lolo?" Ang sagot niya, "Heto, kakatay ako ng isang manok. Sabihin ko bukas kay boss na namatay ang manok kaya kinain natin." Sabi ni lolo na may kasamang ngiti sa kanyang mga mukha. Okay lang naman sa boss namin yung mga ganitong bagay. At kahit na sabihin ni lolo sa boss niya na mayroong namatay na manok at kinain namin, alam niyang diskarte lang yun namin at walang problema yun kay boss. Noong sumapit ng gabi, natapos na kaming maghapunan, nakaupo kami ni Lolo sa maliit na terrace ng kubo namin. Nagpapahangin kami habang nakatingin sa malawak na tubuhan ng boss namin. Maya-maya lang, umalingaw-ngaw ang mga aso. Yung mga tahol at ungol ng mga aso ay kakaiba noong gabing iyon. Kaya pumasok si Lolo sa kwarto ng kubo. Kinuha niyang baril at pinatay ang gasera. Pinapakiramdaman namin ang paligid ng asyenda kasi isa lang ang nasa isip namin. May tao. Ngunit maya-maya lang, nagtaka si Lolo at maski ako. Nagtaka kami kung bakit pati yung mga aso ng kalapit bahay ng asyenda ay umuungol. At halos lahat ng aso malapit sa asyenda ay parang nagpapanik na mayroong nakita. Tumayo mga balahibo ko at sabi ni Lolo, "Kung may tao dito, siguradong magnanakaw ito." Hindi namin inalis ni Lolo ang paningin namin sa isang sulok na kung saan nandoon ang mga manok at baboy. Lumipas ang ilang minuto. Wala naman kaming may nakitang tao. Wala namang pumupunta sa baboyan at manukan. Maya-maya lang, huminto ang mga ungol ng aso at naging tahimik ang paligid namin sa hindi maipaliwanag na dahilan. May tumunog sa ilalim mismo ng kubo namin. Nagtinginan kami ni Lolo at nakita ko ang pagkabigla sa mga mukha ni Lolo. Bumunot si Lolo ng baril na pangdepensa at sumenya si Lolo na bumaba kami ng kubo para tignan kung may hayop nga talaga sa ilalim ng bahay. Hindi ho kami nag-aalaga ng bibe sa asyenda kasi walang kalapit na sapa o pand ang asyenda. Daan-daan kami bumaba ng hagdan ni Lolo. At noong nasa lupa na kami at matatanaw na namin ang ilalim bahay, doon kami mas kinilabutan. Naririnig pa rin namin ang tunog ng bibe. Daan-daan kaming sumilip para makita namin ang ilalim ng kubo. At noong matatanaw na namin ang ilalim, at noong pinaandar ni Lolo ang kanyang lighter, tumambad sa harap namin ang malaking bibe na may kwintas at namumulang mga mata. Alam niyo, kung ano katapang si Lolo sa ibang sitwasyon, ganun din ang pagkaduwag niya pagdating sa kababalagan o sa mga sitwasyon na hindi maipaliwanag. Tumakbo kami ni Lolo papuntang tubuhan at lalabas kami ng asyenda. Ewan ko ba kung ano ang nag-udyo kay Lolo na tumakbo siya papalayo sa kubo namin. Hindi naman niya ginamit ang kanyang baril. Habang tumatakbo kami sa gitna ng tubuhan, tumunog ulit ang bibe na nakita namin. Napahinto kami sa gitna ng tubuhan at lumingon-lingon kung saan nanggagaling ang tunog. At alam niyo, yung tunog ng bibi ay napakahina. Ngunit paglingon namin sa kanang bahagi ng tubuhan, mayroong bibi. Napakalaki nito at namumula rin ang mga mata. Ngunit sa sandaling iyon, Wala siyang kwintas tulad nung nakita namin sa ilalim ng kubo. Doon ko napagtanto na dalawa sila ang nasa loob ng asyenda. Walang kung ano-ano ay. Tumunog ang bibe na nasa ilalim ng kubo. Ang tunog niya ay papalapit ng papalapit sa amin ni Lolo at palakas ito ng palakas. Tumakbo si Lolo palabas ng asyenda. Siyempre tumakbo din ako. Parang ang walang pakialam si Lolo sa akin noong sandaling iyon. Doon ko nakita kung ano kaduwag si Lolo pagdating sa kababalagan. Noong nasa labas na kami ng asyenda, may napadaang dalawang kakilala namin, si Tito Oscar at Tito Leo. Nakita nila sa amin ni Lolo ang pagpapanik at takot na takot kami. Akala nga nila babarilin sila ni Lolo kasi hawak-hawak pa ni Lolo ang baril niya at nanginginig. Sinabi ko sa kanilang mga nasaksihan namin at dali-dali kaming umuwi sa bahay na malapit lang din naman sa asyenda. Doon na namin kinuwento ang lahat ng mga nasaksihan namin ni Lolo at doon ko lang din nalaman na ang mga bibing iyon ay mga aswang. Noong kumalma na si Lolo, kinuwento niya sa amin ang istorya ng dalawang bibing iyon. Noon daw, noong medyo bata-bata pa si Lolo, ang dalawang bibi daw ay mga aswang na lumalabas kung papasok ng panahon ng labong. At halos lahat daw ng mga matatanda sa baryo namin ay alam ang tungkol sa kanila. Walang ni isang taga doon sa amin ang nakakaalam sa pagkakakilanlan ng dalawang bibe at kadalasan daw sa mga bahay na may buntis doon sila nang bibiktima. Doon na din kami sa bahay na tulog noong gabing iyon at kinaumagahan bumalik kami sa asyenda at tumambad sa amin ang dalawang inaalagaan naming manok na ang ulo ay hiwalay na sa katawan nila at ang ilang parte ng manok ay wala na. Parang nila pa o kinain talaga ng buhay ang manok. Nakakakilabot at umugong sa buong baryo namin ang kwento. At ayon kay Lolo, huli nilang naramdaman ang dalawang bibe noong medyo bata-bata pa siya. Noon lang daw ulit nagpakita ang mga bibing iyon. At sabi ng isang manggagamot sa amin, taga doon daw sa baryo ang mga aswang. Ngunit magaling magtago ng kanilang sikreto at alam daw ng manggagamot kung sino iyon. Ngunit hindi niya sinasabi sa amin kasi malakas daw ang uri nila. Hanggang dito na lang po ang kwento ko at sana'y mag-ingat kayo palagi sa lahat ng oras lalo na ngayon. Gumagalang goyo ng antike.